Hello! Magandang araw po mga kababayan. Ang isi-share kong video sa inyo ngayon ay about sa proximity switch. Tatanggalin ko ito kasi nga papalitan yung pipe na pinagdaanan ng wire. Andiyan po, hindi ko na ito tatanggalin ng sa kanyang bolt kundi ah, gagamitan ko nito, puputulin ko na yan. Yan. Puputulin ko na ito. Ganito ang gagamitin ko. Hammer saka chisel. Yan. Para matanggal na tingnan nyo po, ganyan ang naging resulta, tinanggal ko na. Kasi sobrang kalawang, papalitan din po yan ng uh, para pagkabit ko nitong limit switch, okay na. Itong limit switch, papalitan ko rin ng bago. Kasi sa kalumaan ito, baka pinasok ko ng tubig. Yan, tingnan natin. Kasi binuksan. Tingnan nyo po, yan, kinalawang na. Kinalawang na. Kasi, tingnan nyo, halos hindi nyo matanggal kasi Kinalawang nga. Pinasukan na ng tubig yan. yan Nakita nyo naman po. Bubunutin ko na ito para kung may bago akong uh, limit switch. Kung may spare. Yun na lang ang ipapalit ko. yan, Okay na. Patul na. Hugot na lang. Yan. Nakita nyo po ang pipe. Ipapalit lang ko yan. Papalitan ng fitter yan. Pati yung plate. Hugutin ko na tapos isi-secure ko yung cable. Para kapag napalitan na nila ng pipe, yun na yun. Balik ko na ulit. yan, Okay na. Secured na siya. Punta tayo sa sa control panel naman. Andito ang control panel niya. yan Tanggal. yan Hindi pa mabuksan. Uh, off muna. Kasi nakalak yan automatic para save. Yan. Bago ko tinanggal ang proximity switch, of course, dinisconnect ko na muna ng wire para sigurado. Yan, 3 and 4. Yan, 3 and 4 po yan. Kikita natin sa drawing. Nandito ang drawing. Yan. Ang tinanggal kong uh, proximity switch is to yun, is to. Yan, is to sa drawing. Uh, Dabe. 3 and 4. So, tatlo ang proximity switch nito. Yung is1 sa motor, sa motor right, 'yan sa handle Doon sa may motor handle pag naga manual tapos ang 3 naman sa kabila ng dabe. Ipapakita ko po 'yan sa inyo. 'Yan, ang K1 na 'yan. K1 'yun yung sa motor niya tapos yung S.01 start tapos yung 0.0 yung uh, stop tapos yun andito banda sa kaliwa is 1, is 2, is 3 yun po yung uh, proximity switch na kapag open yan ay hindi mo ma yung motor natin, kapag binaba kasi yung yung uh, anong tawag nito, yung light boat dapat ma-operate na natin yung motor kung hindi nakasalpak ang handle kasi ibig sabihin nakarelease na sa dalawang proximity switch nakita nyo po, yan yung wires nya yung dalawa 3 and 4 yan, mamaya pag naikabit ko na ibabalik ko na yan para sigurado dapat maibalik nang maayos kung magkaroon man ng emergency pwedeng iano yan i-short muna yan kung hindi pa makabit yung pipe ganun lang ang gagawin dapat prepare lagi makita nyo po pag nagkaroon ng emergency pag binabang live bulb tapos nag recover i-connect lang yan sa 3 3 and 4 link Mag, kumbaga maglalagay ng link sa 3 and 4 yan tandaan nyo ang S1 saka S3 saka S2 kasi papakita ko rin yan pupunta ko rin sa sa may dabit para makita nyo po tapos 0.01 0.00, 0.0 0.0 stop Okay. Nandito, andito yung ano, yung sa original na tinanggal ko. Nandiyan po, tapos punta ko sa kabila para makita nyo sa kabila naman. Yan, yung isto, tapos ito naman ay istre. Kung alin man dyan ang, uh, yan ang iswa naman, sa handle. So, ibig sabihin, pag nakaganyan, pag nakababa yung ano, nakarelease dun sa yung left foot nakababa, pwedeng paandar ng motor kasi walang handle. Yan. Pag nilagay dyan ang handle, mali-detect ng proximity switch, siyempre hindi ka na makapagpaandar ng motor para safe ka. Yan. Yung proximity switch na yan. Ang position, ang sensor niya ay nasa ibabaw. Para sure. Pag nilitik ang handle, hindi ka makapagpaandar ng motor kasi magpapaikot ka. Yan. Yan po ang handle niyan. Magpapaikot ka. dyan po tingnan natin yung bago nating proximity switch kung may spare makita natin kung may spare so naandito yung lumang proximity switch makikita nyo po nasa normal close yung kanyang link tapos corroded na so hindi maibabalik hindi na pwedeng ibalik yan yung wire yan ha, normally close po ang link. Kailangan tandaan ko yan kasi nga pagkabit ko ng bagong proximity switch, dapat gayahin ko yan. Kasi kung hindi, magtatanggal ulit ako para lang baguhin. Kaya, kaya titingnan ko yung mabuti yung ano yung, uh, anong tawag nito, yung bagong proximity switch. Kung dun nga talaga nakakabit yung link. Kung hindi, ililipat. Madali lang naman. Okay, titingnan ko na yung ano, yung spare. Kung may spare. Okay, andito. May spare ako. Unboxing na ng spare. Unboxing ng spare. Ba. Diba? Diyan maano pa. Mayro pang buksan. Tara. Come on. Ang tagal mo. Oops. Okay, andito na. Ibang facing ng kanyang sensor, iba, nasa dulo. Buksan ko na lang. Buksan natin ang loob kung uh, titingnan natin ang sitwasyon sa loob kung kumusta naman. Kasi bago ito, titingnan ko yung link niya kung saan nakalagay, dapat masiguro na naandun siya sa normally closed. Tapos pagkabit nga nito, dapat uh, sigurado natin na ang sensor ay parehas din sa original. Okay, wala dyan. Andito, sa kabila. Tingnan natin. Yan po, makita natin. Teka muna, medyo malabo. Medyo malabo. hanapin natin muli na. Yun, makita na. Yun. Nasa normally open siya nasa normal open. So, ililipat ko na sa normally close para sigurado na. Ililipat ko sa normally close kasi yung original ay nasa normally close. Normal state, normal close. Kapag may metal na, mag-open siya. Proximity switch. daga lang yan kung may power, ano, itong proximity switch natin. Okay, hindi itong luma. I-compare natin. Pati yung position. And yung, andito naman yung bago. Yan, titingnan natin. Diyan nada ng metal. Ganyan ang surface niya. Kaya kailangan ang metal dadaan sa sensor. Kung obserba natin, ang bago natin, itong bago, ang sensor natin ay wala sa ibabaw. Pag ganyan ang position. Nandito sa, dyan Oh kaya tatanggalin ko to at gagayahin ko yung luma ang nasa ibabaw na reversible naman ito kaya walang problema tingnan nyo po itong uh, luma yan dapat ganyan yan yan ito yung sa S2 and S3 kasi itong hawak ko ngayon pa ang posisyon niyan parang sa S1 yan sa handle Siguraduhin ko lang na ang wire ay hindi maipit para hindi maputol at uh, maayos na maisasara. At hindi mag hindi papasok ko ng tubig. Para silyado. Kumbaga. Yan. Okay. Kaunting higpit, higpit, higpit. Yan. Okay na ganyan ang position, wala na nakalimutan ang link, nasa normal close pati rubber natin selyado tapos uh, paglagay ko rin ito, lalagay ko rin na yan siguraduhin natin, lalagay ko rin ito ng kahit na may ano tayo, may gland with rubber lalagyan ko rin ng ano ng anong tawag nito tingnan nyo po yung ano link nya para sigurado tingnan po natin yan, parehas. So, parehas na. Normally close. Pwede na. Pwede na ikabit. Lalagyan ko ng silicone yan. Kahit may rubber pa yan. Kasi sa katagalan ang rubber. Pinapasok pa rin ng tubig. Kasi iba pag nasa labas. Yan. Okay, ready to, to install na to. Ready to install na. Napakalagang limit switch o proximity switch. Kasi pag wala nito, unsafe. Kasi pag na-reach ng light bulbs, hihinto ang light bulb. Sa pagtaas, ang dami. Kabit na natin. Okay, naikabit ko na po. Yan, ilagyan ko na rin ng silicon yan. Para sigurado. Ganyan po yan. Pinturahan na at... Uh, kahit maikabit ko na ito, madali lang naman 'yan ano, i-finish. Walang problema 'yan. Napakalaga ng proximity switch nito. Okay po mga kababayan, maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-subscribe po kayo sa channel na 'to at i-click nyo na rin 'yung bell button para ma po kayo kung may bago akong uh, video 'yung i-upload. Maraming maraming salamat po. God bless.